Hamba ka. Kuando ko diha dangog. Okay, kagumitan. Vlog ba? Mo ni GK naman bahal ni man. Kuya. Iskilip kuya. Start lagi. Ano panggulit kasi mo kan bukod ni shoot. Ay. Kilid agi. Kaya lagi na kaya. Asa? Ang television jo imagkat-kat haman ang airing nga si Mickey Mouse. Haman airing Mickey Mouse. Ang videohan. Nay natulog man si Mickey Mouse. Anime Tom and Jerry. Mickey Mouse. Anime Tom and Jerry. Brown nga earring kay mitulog na ay mikat-kat kay nahadlok sa baha. Hello guys, nandito na tayo sa bahay ng Ojo. Tayo Tagalog kay Bisaya ra. Sa kasunod ko yan na Vlog. Ayan guys. So, nabasa yung ba dito sa GK. Nahirapan kami. Pero may na-rescue yung Kumusta ang mga iring? trupa namin. Na si Mr. Swabe nito, Mr. Swabe. Sa sabi. Ano gusto ko dito? Lumos na. Asa dapat talumos? Kailaw man. Kisa man iring. Jo itom nga earring na ba? Gasi Luigi Junior na ba? Yung pangitang ko di ba? Buot na di mo. Nadia isang di ko ba? Dagang dilog katang ron. Buli. Dagang dilog katang ron pala.
Mr. Suabe din ako yan ha, Mr. Suabe. Oo. Haman, ang itom nga eri nga si Luigi Junior, haman. Batman. Mas kwarto ko yan.